Hello guys! Ngayon, tingnan natin yung isa na namang P-pop group. Ngayon, nakita ko lang sila nung nag-collaboration stage sila with SB19. Ito ay yung Alamat. Very excited akong matingnan itong grupo na to kasi itong i-react natin ng music video, narinig ko na tong kanta na to nung nag-TikTok dance challenge sila with SB19. Yung Maharani. Oh, di ba? Ang ganda naman ng song title nito, Maharani. Ang lalim to na Filipino word eh. So, yung grupo nila, Alamat. Then, di ba? Pinoy talaga eh. And ito, maganda to kasi pangalan pa lang nila, then title ng song, makita mo talaga na pinapakilala nila yung culture o yung music ng Pinoy. Kudos agad yun sa kanila, 1 point na kaagad or 2 points na kaagad para sa akin kasi maganda to, sila yung pinipresent nila yung sarili nila as Filipino, pinapakita nila kung ano ang talent ng mga Pilipino at makita din dito yung lingwahe natin, yung culture natin. And yun talent talaga eh. So, ngayon, tingnan natin yung music video ng Maharani, then yung live performance nila. Diba? Isang anuhan na to. Tingnan natin, kasi first time ko talaga makikita sila dito eh. And yun, ano talaga, curious talaga ako kung ano yung magiging first impression ko sa grupo na to. Six, seven, and Viva Records. PBS din ba to? 3, 4, 5, 6, 7, and Ninuno, medya. Gawin na. Tinikling pa. Si, ano di ba yun? Lang, pinalibing babae. Parang sa school, ano to? Oo, sila ba yun lahat? Bakit parang may, yan. Yan na. May halo pala itong ano. Parang acting okay lang yan. Sila. Makukuha rin natin yan. Sino kaya yung matumba na yan? Tama. Sabihin yun. Si Joanna. Tingnan nyo yung instrumental. Focus dapat ako dito. From toxic relationship pala ito. Boses niya yun? Parang pababae yung boses niya. Yung timbre. Ito rin. Yan, nakita ko yun. Grabe naman yung costume nila, no? Pwede sila mag-perform talaga kung may mga culture fest yung sa Philippines, diba? Bagay yung kasi yung kanta. Ganda naman, Joanna. Galing na silang sumayaw. So, umpisa pa lang, ganda na ng concept nila eh. Grabe naman. Ganda naman katawan. Ano kaya minamaran? Tingnan nyo, may isang member na parang ano yung arrive yan. Ano tawag? Corn crows? Ano tawag yun? Sa style ng buhok? Wow, ganda nila. Galing sumayaw. Mala prinsesa,
Oh. Saring manok. Ah. Mandaling mag-rap eh. Iba yung pag-rap niya eh. Oh. Parang daming rapper nila ah. 3 na yung narinig ko. Ilan ba sila? 6. Oh, ayan na yung boyfriend. Paano? Ba't umiyak? Nakakabalikan sila niyan. May high notes din. Parang nahatak ako na. Nahatak niya ako doon na. Oh, yan. Rebound ka lang. Sino kayo yun? Ano din ba yun? Member? Hindi ba yun? Akala ko member din ng Alamat yung boyfriend ni Joanna. Okay. That's it guys sa music video ng Maharani. Nagulat ako, may pala dito, may cameo pala dito si Joanna ng BINI. I feel happy talaga pag nakikita ko yung mga iba-ibang groups na nagko-collaboration, 'di ba? Yung interaction nila, yung kasi nag-share sila dyan ng mga ideas, then mga experiences nila. Parang may bonding ba? Ang ganda lang at ang good vibes lang tingnan pag mga ganitong mga eksena yung nangyayari sa ating P-pop scene, 'di ba? And ngayon, excited akong mapanood ng live nila dito. Kung yung vocals ba nila, and yung dancing nila, and saka yung pag-project nila sa camera. Tingnan natin. So, sa Awit Awards 2022. Ito na nakita ko, wala pa silang Wish Bass live performance ng Maharani. Kasi hinahanap ko, wala akong makita. So, ito na lang. Diba? Intro pa lang ng instrumental. Pinoy na Pinoy talaga. Kudos talaga sa kanila. Parang may echo. Oh, siya pala yung nag-uumpisa ng kanta. Hindi ko alam pangalan talaga eh. Astig siya. Parang yung galawan niya kay Ken. Ito, siya yung may high notes kanina. Siya siguro yung main vocals. Oh, live talaga na. Maririnig mo talaga eh. Yun diba? Malakas yung boses niya. Stable naman yung boses niya dito. Ganda talaga ng mga nila ng outfit. May touch of talaga eh. Culture ng Pilipino. Yung colors, yung pattern. Napanganga ako doon ah. Mapifeel mo yung niya talaga doon. Emotion niya sa pagkanta. Moreno kasi yung color niya. Pinoy na Pinoy. Then parang naging siya. Black people tingnan. Sa buhok niya. Parang yung chorus ilang beses na ulit dito. Yan, ito na ba yung bridge na ba to?
sa dulo talaga yung rap part pala. Oh, nagra-rap din pala to. Kasi sabi ko kanina main vocal siya, nagra-rap din pala. Ito yung may ano to, may visual to. Oh, nagaganyan pala siya. Wow. Vocal din pala siya. Yung mukha niyo, pang rapper, yung mukha niya. Dito ako nagulat, ah. Sino kaya yung pangalan niya? Parang gano'n yung ending pose eh. Kasi ganito, di ba, sa mga, traditional dance. In-apply talaga nila, no? So, sa live performance nila, makita natin talaga yung nagla-live talaga sila. And masasabi ko lang yung breathing nila, parang hindi pa talaga perfect eh. Makikita mo talaga eh, parang nahihinga sila. And nagiging pitchy yung sound ng pagkanta nila. Ganon. Yun lang na ko. Pero overall, galing-galing nila. And very charismatic yung grupo na to. 'Di ba? Kasi talaga makita mo talaga Pinoy na Pinoy talaga yung color nila, yung kanta, yung pagsaya, yung pag-project, yung costume, as in kudos talaga. Kanina ko pa sinasabi na kudos sa kanila talaga. Pero talaga kudos talaga sa kanila na ginawa nila itong concept na to, yung grupo nila. Kasi parang binild talaga yung grupo para talaga sa Pinoy eh. Kasi alamat, and yung mga kanta nila, 'di ba? Sana sumikat pa sana lalo itong Maharani. Ano kaya yung new song nila? Yun, gusto kong makita kung ano ba yung transition nila from this to other song. Kung yung vibe pa rin ba, yung concept is din, maganda din, na-align sa culture ng Philippines. Yun yung na-amaze talaga ako sa grupo na to. So, ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa pag-react ko sa Alamat. First time reacting to Alamat. So, suggestion pa kayo dyan, yung mga Alamat fans, ano ba tawag sa fandom name nyo? Bigyan nyo naman ako ng info. And kung meron kayong mga video na ipapakilala yung history at yung member profile nito, ipakilagay naman sa comment section yung link para tingnan natin. So, ayun guys, sana nag-enjoy naman kayo sa panonood sa reaction kong ito. If you like this video, please hit a like and subscribe to my channel. Thank you again. See you next time. Bye-bye.